Ha? No? Oh. Ang bata. Puno na? Ha? Pinanipis talaga ito ka nga. Bato. Abay, abay. Kahit. Yan, bubay na yan. Yan. Yan, bubay na yan. Kapatikin. Bubay na yan. Eh, Amoy. Balik ka rin mo. Balik ka rin mo ka lang yung manipis yan papunta sa puwit. Makapal yung pinapunta sa puwit. Yan. Parang puro ng alit. Buwang. Balik ka pa ulit ha. Medyo man. Kasi rin nandiyan ako sa may pamaw. Diyan ako. Para laharan sa pagkak. Oh, sa tanong Leo. Bayan na paghaluan. Kadto. Ato na po. Tara. Abo mo na maglaba. Tapos na eh. Kalahati mo lang sa kamot. Muna! Siyempre. Naubak na ako. Ayan. Nagkumagay ka noon! Yung dalawa. Virus ba ngayon? Ah, kaya pala.
Pang ano? Punta na muna. Ano? Amo? May bisita. Amo? Amo? Pasok ka na. Amo? Pasok ka daw sa ano niya. Sa kwarto niya. Sa house ni Rika. Pagkakalap ko. Right. Sipag talaga. Ano ba ba? Takot ka sa likod. Sipag. Sana all. Ano kamusta? Nasaan yung kakambal mo? Kailan po? Kailang? Ano yung kakambal mo? Naiwan po. Ano yun? Magpapaalam po sana ako. Sana all. Magpapaalam na ako. Na? Ayaw mo talaga ako. Maynila pa. Hindi na pa ako babalik. Ako, wag ka. Bakit alam mo salita ng ganyan? Joke lang. Ba't yun? Sa sinota. Hindi na babalik. Ba't yun? Joke lang. Maynila. Seryoso? Yayaan mo si Rika. Wala na Sama ka agad. Grabe magyaya. Sama ka. Sama ka. Sama ka sa Mamaya. Sama ka sa Manila namin. Manila namin. Amo? Amo? Ganyan din. Ngayon, nawala naman yung isa nito. Huliin natin ba? Dinala na siguro niya, no? Isa kanila naman talaga yun. Ganyan din. Anong pangalan? Gustong-gustong ganun pangalan eh. Magalaw-galaw pa yung buntot. Ano talaga? Seryoso, Huliin po natin ang kanyang usapan. Nahuli ko na. seryoso. Narinig ko na. Pakilapit mo na tayo pero nakakapit. Oh, nabutas na. Tadi mo video? Invite. Apo, kasi sigurado na talaga ligo dyan. Sigurado na yan. Sirbol na. Ay, dadagdagan pa pala sa babaw. Ngayon, Makalimutan. Pwede na ba ito? Sa buko. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Tulunatan. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have a We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Throw stars from the sky, just two hearts running wild. Never Yan ang mga kito, bro. Ay, mga tubig. Ano tayo? Yan ang tubig. Maganda yung nagtutulog dyan. Yan. Happy ng ida. Kanina sadya umaga. Mahina yung grip ko. Nagkaroon din. Di ba? Ano pa kaya? laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna
city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Unahan tayo. Puno. Hindi. Kung tira lang ng mga ganun, parang tubig hindi kasalpot dito. Parang hindi niya ba? Oo. Nagulat sa natatakong tubig na ito kumantay doon. Pero nga parang walang tarong tubig. As the afternoon, we lay awake in bed. Pero gano'n. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. Sige. Sige lang. Sige. Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be. Two hearts running wild. Git, tangahin daw, Git. Si Papa! And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shut from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. Talaga kada ko lang puno. Bulog sa ako dito. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the Ako mabalik. rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the tops, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Hindi. Pull the stars from the Pagkurilis. two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be. Two hearts running wild. Ano si Kuya mo? Ha?
Parang madali na to. Second time around. Moonlights, summer sky. Hello. May nag-deliver ng ano, taga GNP ata. May parcel, cook saka ano, royal. Bayad na po yan? Nag-Gcash. Gcash ang deliver? Ayos talaga, ang order pala si Rika sa ano, Shopee. Amo. Kung malimutan Ang iyong mga larawan. Hey! Ako lang. Kahit nasaan ka man. Layo o malapit man. Ay, ano talaga to? Nagpanugo na siya ni Katay eh. Nagpanugo na, ayun oh. Ayun oh, nagpanugo na siya ni Katay. Wala na siya. Amoy! Amo, Amo. merienda na amo, tay. Mutay, tarapon ko na ni Rika yung ano. Hindi pala gano'n. Tapon na yan. Umawi. Ako unang sahod ni Rika sa YouTube. Naunahan ka ba Kuya Jason ha? Unahan ka pa, paring Jason. Ano po? Mga tayo pala magtay. Yan eh. Sabi nga pa. Kayo. Kasi. Oh. Ako siya. George. Kapatid ko rin ka. Go. Unang sahod niya. YouTube. Nakunan po tayo. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky just to Pagkaman ko lang pa. running wild. Never sleep, never
As we shout from the top, we're gonna Gawan ko yung yung. Wala naman eh. Ayun, gamit yun. Hindi ka na iwan sa trabaho. Gabay ka dyan. Sabi na. now the morning Doon ang kapatid ko. is the afternoon. Christine! Laugh so loud as the hours Narang ko na ito. gonna do it all. Nabay talaga. Kukuran na. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout, Trip yun yung iba. we're gonna be two hearts running wild. Ay, palatanda lang sa tiyo lang mo. So, wag ka lang mamura-murawan. Iba talaga makukuha mo. Iba talaga sa tulas makuha mo doon. Mga simula pa nung nagsama ka nito. Dalawa lang yung gamit namin. Dalawang toothbrush lang yun. Ang dami na. We'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shout from the top. We're gonna be Christine! two hearts running wild. Yung skin, hindi ka chat. We're gonna be. Ang sikit. Ketchup drinks. Yun eh. Kuha ka dyan. May baso. Yan, saan din. Oh, mo. Our hearts beat to the sound. Baso din po. We began to feel the fire. We rise like Soft drinks. buildings as the chemicals they take us higher. Stoy, ito kayo mag-away. It's young and it's just begun. Puts a Parang yung tiyagi. We wanna chase the Huwag ka na maniwala sa UTI. Saan ka pwede maniwala sa kung saan? Kung hindi ka maniwala sa UTI, saan ka pwede maniwala? May pansalay sana ako eh. Di mo na nagtanong kung ano yun. we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake and dream. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Ang gusto niya kaso. Sleep never stop. Hindi na lang. As we shout from the top. Hindi namin yung umpisahan habang wala ka. Ayan na. Two hearts running wild. Ayan, pababalik. Ay, yung nalira. Mamaya ka mumuyahan. Moonlights, summer sky. It was the best we ever had. Sa inyo, ayaw nyo ng pusa? Ayaw ng mga kapatid mo ng pusa? Try nyo mag-alaya no? Dati aso rin alaga na, nung nakatry kami ng pusa. Tagat mo kasi. Nung nakatry namin na mag-alaga ng pusa,
Dati, radyo. Aso. Di, hinihingi mong pusa. Patakaw pala yun. Bakit sa kanila? Maganda talaga, ito kung pala. Ganda lang. Kaya mo, inag-gusto yung father mo. Kaya nakuha niya. Pwede ako mag-sabi, pero na. Kapuliw naman ang buo na. Ano ka ba? Sa ito pa niya mo, rin na. Rin na. Dahil nakadibang upos. Ano ba ng mga... Sa tubi papa mo, ano ba na? Magayon upos. Alayo? Marami man ito, di ba kuya? Marami. Ulit tumot niyo. Gusto ko na lang. Bukas sa dahil ka upos ito. Ano? Kung gino ko naman ng isubkal. No. Nani kuya? Tapang yan. Dami mga ano. Walang garo. Bai! Hindi ko na nga inuwi ng Bulacan kasi wala. Hindi ko na kasama. Daling ko na nga ano. Yan ang kasama ko dito. Asawa yan eh. Lalaki kasi. Bawat mo na paghapon. Ano ko muna ito? Sabi ko na lang. Balyon ko sa ano. Paano ka upos? Babay. Bakit mo? Pag pumunta tayo doon sa papa niya, marami pusa doon. Ano nga ito? Maganda pusa lang din. Marami ka na kulay. Maganda. Dapat pala di mo siya nagubanaw. Mente, tama na. Isang oras pa. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like Sumubura pa natin. as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. All stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every show on the top. We're gonna be two hearts running wild. As the afternoon, we lay O pwede siya man. Ama sa berapa niya pa yan. Imuruhin ko puno. Imuruhin ko. as the hours pass. We're gonna do it all. Parang flooring mo. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
May maruming tub. Kaya mo pluringon, tapos ako, maruming tub ano? Amo. Amo talaga. Tub. Two hearts running wild. Amo. Magkaragayo na talaga. Maray man pala na masasala pag tutugro. Ay, sweet lang. May regasol mo. Alas 2, may ready na ako ng ubaw ka. Ako na tayo. Ayaw ko na yan. Tayo, sipul na raw tayo. Oo. Nagtinampo na ba kayo ito kay Mary? Nagtinampo na yun doon eh. Kina Mary. Ginawan pa na dito. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. Amoy! Chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running. Hindi na mo yung truck. Hindi talaga. Hindi ko na lang. Never shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Oh. No? The morning as the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. Floring! Rika, floring na talaga! Rika! Floring na talaga, sabay ka! We wanna chase the Na-floring na! Oo. Hindi namin siya nakalako. Ayan po naman. Makapunta naman tayo. two hearts running wild. Floring na talaga! Talagang floring na. Ito ka muna. Then, bago nito. Ano to, babe? Bakit tayo tayo? Hindi na ba mo kayo natin yung mataas? Ganda ng lihi. Raman ka na. Ito, happy na ang lahat. Dito na ako. Pag-trailer mo eh. Wala tan! Tantan! Sino mo tayo sa ano? Tantan yung ano. Mga tayo dapat sa tayo. Tan! Nagtatanong mo ko ang nagawin dito. Ayoko. Nagtatanong mo dito. Hearts beat to the city. Ano yan? We began to feel. Unita, nakabidyo pa. We rise like tall buildings.
There's the chemicals that take us higher. Naman na pa rin ako. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Wanna dance to the light. Close eyes from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're Oh, dyan na mo. gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. Wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Ano? Forma? Hindi. Kung kaya rin butang. Ano tayo dito tayo?